Lahi-lahi pa lang ang lakdak ng buhat. Bilat. Sa dugo na yung anak mo. Matangkat siguro yung tatay na yan. Mga nene siguro ito na. Matangkat siguro yung tatang. Matas siya eh. Kalupang. Nagkakagama na tila. Kadang Nililit siya talakay. Naman ng kape. Wapo. Gising mo ano. Kape ka. Doon mo lang dakitan. Puta ka no. Da. Kaya mayaring niya ako. Isipan mo din parang bulawari ng kain ng mag-aaral. Sabi da kanu kanta ng bet. Naubisang muli. Buti nila kami mag-aaral. Unay nga na nga po na. Ala no, pera ka rin na. Ano pera ka? Uli nang magpadala ka. At saka mag-obray, madali yung mag-asikas. Wapo. Tsaka adwan na. Dapat kang po ng bakasyon, kasi na magbakasyon. Buwa bakasyon. Ang anak lang. Kalwa itang magalit ko yan na ito. Napa mo kalawot ah. Ado. Gulbong pamokin. Ay, gulbong pamokin minahal. Mama Shalido, buri naman. Dahil ako naman buli na naman buli akong baby, huling masiya. Bitis kitang ukyatan. Huwag kitang ukyatan. Kitang ukyatan. Magkasait ka rin. Ay, Manigala rin bitis na akong baby. Diyos ko. Ano nga akong milukat. Aha. Belok mo eh. Bilis ko kaya meto. Wapo. Kaya akin na ako itang tao. Tara puha na. Sa pandan ako. Ulong kitang exemplar. Wapo. Kapag ganyan mumuksat ka rin. Alam mo kin daw tinan mo rin nakyatang kin. Wah, matirik ka. Patas yan makanya. Ano yung mado? Sagla na ito. Ano nga ako saglang kaya sa itang manik ko. Saka dapat na ako na kami. Magkasain na itong bitis. Itong bata mag-aaral yun. Kasi mo yun dapat makapag-aaral yun. Awan eh, alam may garan eh. Wow, lalo mo klase. Napuno ni kapag ganda ka na ako. Adiyan yung mumuna, minaw si Lloydo. Nasabi na. Kaya na, nakita nyo kanindi bilisya na yung kaya na sa Fernando nga. Kaya, may text lang pala kang apo na umuli lang ano. That's 4 ah. Wala natin. Itong Mingo dry. Ala na kumako pa kang lab. mga sasalita. Yun nga, Yung nga anak kong burrito. Yun yung higit na magbanti ang bilyon. Wala man. Wala na pag-ibig. Balik-balika na ako nung simple pagkuyatin siya. Okay, yeah. Saka man dati yung kasya na. Wapi. At no ka rin yung William yun eh. Kinumpahan din pa siya. Masabi ba? Oo na. Punta ka nung ninuwan Ay, niya, oo. hindi, ano. Ah. Siyempre na yung magbabaliya akong gano'n. Siyempre lang niya, banta siya. Kaya ito, pala ka, mga magtangin ko yun. Anak niya, may papas yun.
Oo, basta tinapamang na po. Oo. Balong. Kailangan na pera. Kaya po itong matibig yan kahit Wakin. Karinya, Hindi malaning tayo. karinya Kahit gumaga. kumagyan. Ay. Itang Panulo nama. kain namin itang sisig. O itang may kain na yan. Kalo ba nung kasi mag-nagigyan Ay. Yes. Mag-nagigaya. Makanya niya. Kain naman, makakalaking bigay. Iking Paano katawan na may niya. pneumonia? Yan naman panulo. Makaintigit. Ay. Yung pneumonia, at yung pneumonia, o sa pag-lapit, Makaway itang kay TB. diyan niya pa yung TB. Oo, makaway ito sakit na. Ay, naman. Oo, makaway ang TB. Kakawani ko pa yung pinggan. Oo. O kakawani mo pa yan. Ay. Siyempre yan ako. Oo, pinaka-hospital ka. Parang kaya para kaya mo, dami mo pa mo. Kaya ko takagamitan ko. Oo, Yan yan. makaway ito kay, makanya sakit. Kanya pala may ka-COVID na naman kay Manila. Kay Manila lang Christmas. Christmas. Mm. Kaya nga rin. Puso yung ening kay, yung lagnat, sipon, kuko, masakit buntok. Puso yung ening. Babantay kayo mga dapat yun. At nga Christmas. Yung magbantay na panaras. Panaras sana. Ay, kaya na eh. Kaya notice na ako pa kang chan-chan. Tangan ng boy, si Papa Wal sa cellphone mo. Alay pa ka nung, alay pa ka nung binya kang William. May Papa Wal, nene bring ang kahit ang sinret ang binya na mo yung chan-chan. Kaya sinabi niya kayo. Kaya binya yung tiwani pa itang si Jay. Kaya na kano, ngayon na binya kaya tiwala kaya. Kaya na pa. Ay. Diyos ko. Ang kahit po ta sumbong kaya kayong karinganan ko na, itong bawal kayo tayo. Sumbongero ko yan, kakapagkasiwala na pa. Ay, makanya yung magsalita eh. Oo, ang pong binabiyo. O itong lako dito, dinisan din nga itong kaya na kayo. Tasugat? O na balo, pamutingin, pangalan na itong makanyutin ka. Sa magkano ka nga do? Pandampot ang kuwari ito. Ay, kabulok na ito. Na. Ay, ako naman, Oo. tao niya ng simpigit. Ay, Sa magkano ka mo nga do? Kanyang bayaran ta ka? Hindi na ako muna 115 pang makanyo ni Kayo. Renganan ko na, may sabi kami. Meto nga do? Oo, pakabukas sa pa 150 ito. yan mo. Wala mo 150 ngayon eh. Yung 500 dyan talaga yung metong ito. Aparte ya pa ito sweldo mo. Tama para pamangan niya ito. Pero mo, ang kaya ang tipid-tipid ko, tagtitsere ang manok, ang metong manok. Sinalik mo itong balkong kamatis para asalang kinggang beri. Oo. Pingan na eh. Di sana lang. Ay. Diyos ko. Ang papanyari ko ng kape. Ay. O tabalanan. Magkapiya pa? Tabalanan, Jig. Doon ko pandala rin sa sili na kanakong kakulang ang deta eh. Ay, aliga napin. Bawal kayo yung kasi pang noodles. Oo, bawal yan sa kanya. Kahit pasaliya pagkasot yan, ton ka na ako. Ay, bawal dito. Sabi na kanong paksi, tsani mandala ng magbante. Isang para kabukas, isang pati na kabukas. Oo. Wala nang saing ini, 150. Wow. Wala nang 150 ini. Alam, sabi na mo sinijig ka na, okay mo. Okay mo. O ano yung babantayin ko naman, makanyari man. Uwapin. Saka kakabukas ka eh. Uwapin. Mapupuyat ko. At saka lwapa ito, papagala na akong papagala. Ang kaya na kan. O tambisa ako sindinungal ko kani. O may lambat kumumbagya, o nanong lingunan ko kayo. Agyo na naman kuha na nitang kain na. Ganun lang para mimiya. Mililuklok na yung po pang makatig doon. Biro mo, kaya na kano, ang kapatundatan na libre, kaya na kano. Noon eh, baka na yan, imado na yan. At yung kita lalaman na lalandiyan o tas sikyuan, Ay, ha? Diyos ko, rugon eh. Maglandi ko kayo, kung gamit sa namin, mo naman nalandiyan din sikyuan. Sa bawal dita? Kakabawal. At saka nga pa ito, landiyan ko na rin sikyo. Uwapin. Yan ko naman kilala. Halika warin makipag-istorya. At makipagsurya kitang tinmatindang kahit kitang kiluan. Oo, bawal warin makipag-istorya. Oo, yan. Alam mo naman siya, Chis. Nakakalambatahan na pa mo. Ay, madalas. Makanya natin ang sakit, marin na daisip. Kaya ito, lele pampang. Uwapin. Mm. Ay, lele pang na yun.
Watin hospital ka, karinya may cesarean. At saka po pa naman at nakakit ang kilog do. Munta nakakit ang second floor po tang at yun, alala akong pitas ang nakakakit tao. Ay. Nung kami mga duwa. Siyempre, alin na pwedeng halika tumakot. Ali lang man tumako. Ito na yung brick sabihan. Mainit ang kahit po tang magkira na ako makanya. Kaya na ako mapanagin kahit ang kaya na cellphone na. Buri na makayarap yung makayarap kayo. Oo, niya. Baka niya iba. Hindi ka ba, hindi pagkabas sa pungka. Itangin na ako, may mainip ko. Na ako rin, kung kaya tama ng bipili ko na ako. Kaya binipili ko na manarap ka na ako. Kaya pa kayo. Dapat adwa kayo, ne? Kaya ka masura. Adwa kayo manalbe. At hindi naman listanit ang kayo. Oo. Kaya sa dalikit ang nakain. Kaya pa kahit hindi makakakakit. Oo, banta manalbe kayo siya nga. Pangalati darin kwarto pa rin. Nakasama kayo. Maluaya pa siguro lumwalitan ni Dok. Ali, sabi niya mo, ginanya mo itang tubo lang. Kaya magkukukal mo. Ay, pinabugbog na. At saka ang gapang kahit pang makain. Kapag mag-dialysis ka, lalat mang ay nakamang kumain. Oo, okay. Tsaka yung baka... Kung wala natatalab yung panulo ka nita, delikado ka na. Ali po tangin ni mama nga na. Oo. Potang may... Kasi may tura niya ang mabagayon. Kaya wala ka sa ako niyara. Pag kinakala rin nga anak nung magana ka. Oo, pero problema yung pasyente. Wow. Ang kahit itang muling kain niya, dewa na ako mo 500 kang ang doko, Oo. itang sweldo ko. O libo ya, o doang madwa. Oo, libo yung ano. Yan. Ito, okay na ito. O ito para pamang ko. Dapat libre na ka mo rin pamangan. Kasi po tang rasyon. Oo. Ang titang kilayan. Tapos ko, na mag-gisa naman. Ay, Pero bawal kayong karni-karni. dapat sa kanya gulay. Ya, ako rin kupin eh. Gano'n ng bawal. Kailangan ng bawal to. Oo, Kailangan ito sa mga buwan. lalo siyang bakay ka nito. Sabi niya, sasaboy, magnanaya ko. Eh? Alin nakakaip ng suga na ni Doc? Ang dami sa namo po tang lakorit ang benta. Ngayon ta makapanguhan. Siyempre, maukay, pagkiluan. Oo, siyempre kayo mamawi ito. Oo, makapanguhan. Kitang suga ng Oo. bubura ka po pang nebulo. Siguro, Ay, ako, late. kabulok kayong Oo. hospital. Mabulok. Ating Alaliwang sakit ka Sakit rin. natin ka Ne, rin. Doc? Yung hospital, ne? Atin manguko, atin ng plema. Siyempre, partida late ang mga ano. kaya ti pamangan. Oo, partida makakumpay ni Reta. Kahit ang mga nanin, doktor. Mm. Kahit po nakain. Oo. Siyempre, akayin sa biyanda kang dito. Kaya nga ko na. Pumahan makanya na anak ka. O siyempre, akong kaya nag-dictate na po kay Kai. O makalang babantiyan mo, ita pa nabilin ni Kaya kaya ata kami sa rin. Oo. Kaya na pa mo, una na lang, sagot, ala pa mo. Kanya pili pa kami ng gumbay. Pati ako na sinabi. Pero yung sinabing, ako na ako magbante, ako natin, ako na sinabi, basta kinain ko namin, kamisak nga na ako mo, yung Pangasingan. Marinig, siyempre, marinig ako ulitan. At least, antin-antin ka naman. Oo. Ay, sinabi mo taka Pangasinan, Doc? Oo. Kina Ginelyn, ne? Ano pa, ninaya na akong alas 3, subto ka rin sa kong karera yung Jade ka rin. Atag na. Pati ating kasakit, panakakimba na yun. Oo. Panawa ka pabulan. Okay naman, kahit po tang mumuli ko, kahit po kahit pamaxim na ako. Kasi, ang pamamagaling. Mamaxim na ako. Kailangan. Kung ano yung sabi, okay naman. Oo. Kung ano yung kita kong galing yung anak mo. Nagtatang doon. Uy, kay. Lay mo kung atsula ngayon nga doon kayo hindi palaging silang magsabutan ni Kay. Kung niya akong pero, unong ken, binabi ka yan, talagang tatayaan.
Wala man naman kayang mag-relax-relax ka pa, magpahinga ako ka. Oo. Uy, niya, tayo na magpahinga ako. Puri na rin matutod ni Do. Ako itong ipanyama ko dito. Gisingan na ka? Kasi nga, nakapayabot niya mo itong pikaya ng... Unang dela de ono. Ang kahit ang pamahalin ka Tanadamo mo na Uwa. si Yan ang po itong mamahalin kang gano'n, ang makanya. Brad, sa likod nila kami, pasbulaan po at ating manakit, anong dampares. Siyempre, ating karoon, po ito kakapit at yung mareport. Kung po ito, another bayo, di kaya naman kayo, Brad. Ayun, ako sa likod, may payano. Ano yung makaintindi mo? Mamahalin ka, no? Ay, kakape ang kakape? Yaman ka ka. Ay, ano? Punto na kami patitimpas mo nga ako. Para ako larili, ano. Diyos ko. Kaya nung itong Itang makanita? Ito sili ng aliwaliwan kape. Ay, 3-in-1? Wala lang kaya rito. Ikit ka ng grocery ka nga itong cake. Tapos ang kali. Bawal itang 3-in-1 kaya? Bawal ng tea. Mayumuya ito. Ang Dapat sa... dahil prutas sobra. Hindi mo makagaya ng sito. Makakahit ko. Oo. Ubutin sana para sarigang kasing mag-dialysis. Lalak yan, lalak lang. Kahit po kaya ng doktor. Bata marami yun. Kahit bawal pati kay mama makay. Bawal na pinidoktor ang ng kaya. mga mama. Alin may prutas pa yan na bawal pa mo. Ay, abukado yan mo po, Dok. Bakit kung abukado yan, prutas ang doktor. Ngayon lang ito. Kasi minsan magpasting da rin na eh. Biro mo kayo ulit ang di kaya, nababaraya, lalo yung tandaan niya. Lalapot yan eh. Lalapot yung daya. Lalangi. Lalangin eh. Idaran din, mama ganyan, mama. Siyempre, kaya daran din, alayaman kayo, sakit yung batoy daran din. Diabetic mo. Kaya na ang kape ay. Mama. Magpalaya ka niyan. Kaanak ka do. Isa kang kape do, anong makanyang kayo. Daran din kasi alayaman sakit yung bato. Diabetic yan. Daran din kasi matakaw yung inuman. Sagli may minum yan. May ako ay panulo, itong malatiya pa itong breast cancer ng... Daran din. Yan Oo. At yung breast cancer mo rin ganito. Yan, malatiyang buko. Daran din? Wow, may ako ay panulo. Ah. May ako ay panulo. Huwag kung malatiya pa, itang kasing latina yung kaya. Pero kung maragol na, operahan. Kaya yung siya dapat ma-opera kanina, yung klinik ako, kaya muna yun. Kaya lang kaya ulit tayo yung kinain ni doktor, kaya tayo pakipanulo, hindi tayo ipanulo. Kaya yung... Ay, maswerte na eh. May lusang yung ipanulo. May likod pa ang makakapit. Bukod dali sa kay Santo Rosario, ako mag-TV. Alaman hindi mapala. Kaya San Fernando ka may kaya. Wala ka natin bukod, alala pang makain edad si Kato na dalawa. Kaya niya ako yabag. Kaya San Fernando kami operado. Ayan Diwal yun. Diwal yun. Dahil dadalang nanay yun, yung nanay, mamalaho sa ako, kadera na ako yung nangilis. Angilesya ito. Tapos ang diwal yun, ang architect ko. Bo, balag ito. Papunta Pampang, baka niya. Bo. Madam, pati, mabala ka po pa mga yan niya ako mga kaibigan. Makasakap ka kanita na opera ka do? Oo. Makasakap Hindi ka. mo yung opera ako.
Ako mo sili, alak mo sili at ako mo sili. Ala ka mo rin pakiramdam kanita, ne? Na, magkakaroon ko naman ang daping nga lang ng istisya. Ah. Ang nakin tayo niya. Oo. Al ko na mo, pinila ko. Oo. Ala ka mo pakiramdam mo, potang operanda ka. Ali, ala. Wapi. Kala mo tinda O kakalkal. medicine na ako. Wala nga tiya pampakapatan. Kaya medicine na. Wala nga ko agalon sa tamon ko. Ay, manidya. Makapya ko mo. Kaya kung danga, kaya matapi ako abo ko. Manyan. Mga nang kami yung pira kanino, ang makatira ko nga ako. Siyempre, kang temi ko. Oo. Dahil makasakab ko rin. Sinira, ang kanya ako. Tapos na ba ako, mga nagkita ko. Oo. Opo, wag kayo kung ano, magtasalita, mag-ganon po ka. Ang kang dakwan, dapat na talagang lugar ko. Oo. Siyempre, ay, nagugutom mo. Ay, magpahinga po kayo, huwag muna kayo kakain. Bawal Saka na. baka matong pa kayo. Pero mo niyang may ako, may matmat na ako. Hindi ko. Oo. Ay, ako. Inaleto, dinagdagan, parang lumaki ako. Oo. Yan. Ay, may halbagya? O, siyempre, huling operayo. May Cheng, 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 cheng. Babay ka, cheng. Bili ka ulam. Gatas. Gatas. Pwedeng lumakat pa kasi man. Dahil mga kaya makanya, katang na. Alam medyo mas gas kang cooking water, gas protein, yung babo. Hindi talaga. Siyempre maliliw ka pa kanito, ne? May anesthesia. O, sa pinggamat ko, sabi ka itong bakal makanya. Ay, Ang tigas ng pumulo, ay tang nas. ala kasing kabe, ne? Ala, kung karamo. Kaya niya may galing nga daw. Wala nang years kanyan. Parang ba na yun, 1990. Nagiling tayo ni 10 years. Tennis na pala. Kalwa na, ne? Magaling na kanyan. Madagol yung kinuwada siguro yun, do. Naman. Wala mo kaya tapi. Akala mo tapiya? Nga karakagamak mga yun. Ay, tinanggamat? Tang magkailikay naman ko, tang milalako ko bose. Tang milalako talaga bose. Tayo na yung limayada, pero binitina na ako. Ay, uli nga tsuk ko kariya chik, madagdag ang gumito, inayap niya. Kinain ako mga chikinete. Mapatsi mga lang manok eh. Ay, ako sadin ang sadin. Ay, bawal yung malanam? Oo. Bala man na. Alam mo na, Jem. Ayaw. Jem. Alam, pakyan ng mga kanang, ang mga albag. Biming puripan mo, talagang mayroon kung manok talaga na aking mariyak mamang parehas. Tinawagan na namin sa akin ng sabi. Pati kung magpagbagot ng ipan. Bawal yung mga ako din. Eh, naman tayo, stapler, no? Oo. Stapler. Yung ginamit na? Siguro na kabalang stapler kay Cemento. Tama ka niyan? Oo, pati kung... Itang mga takutan ko, itang puto, itang kaya takutan ko, itang makanito. Kuya lang ako mong pakapaka na, nila po, itang, o nga nga tilang nakarimla, kaya tutong kong makanyan. O tanyang ating kong daramdaman, kakalag ko bilagay itang kayo. Siguro, tatanggalan ka lang makanyan, no? Kaya madaramdaman. Oo, atin ang kain anesthesia. Itang discuss doon. Tindaga, pati kung magpagabugot yung ipa, natin ang kakaskas. Ang tayo, salita ni Magkapait. doktor, bayad ako, pero sige, Oo. nakating ko dito, kuya ko ko ng kahit kuya, sinakabdak din yun ang dak madirman, tinyanan din mo kanya. Oo. Kung ano yung itang sinulog tong kaya, makabricks mo. Oo. Kung ano yung tintang makanyan eh. Ay, sandali, ako lang yung electric fan, milis-lis yung makanyan, akit ba? Oo. Ay, o sige, kaya danak sana. O sige po yan kung saan kayo komportable yan, makay ka. Pero tunay, kwento ka na ako itang kayo. O tiya ko na, baka nung may tutut ko. Kukuntuan na ka. Itang ali kasi, itang nako kayo, itang
Itang atin siguro kaya padalan di kitang diaspora kung makanya. Oo. Ayari. Kaya may pakliyata itang karayo mga ako nakasakit. Oo. Ito kaya pa apit pala itong anesthesia. Ay, mga yan. Kaya kabud na ako meron to. Ay, daka in-injection eh. Ali, Ali yaking galudgod mo kayo na. Ali, kinahit kitang kain. Anesthesia? Ay, kitang dextrose. Ay, Sumalang kitang daya. are ang mukha niya. Buwa, Pinilap niya. ay ako. Gamba, may pakalitang karayon. Ay. Nakasakit ko sa, ang kaya niya. Penandi Pero limang may Ala, pakili. ni storyada na. Kakabud. O, feeling ko pag-storya ako, matutod ko pa nun. Babantay na kitang nurse yung lupa mo na eh. Lula rin meron pa rin ako. Ah. Birong gilyanda ka kini. Oo, O ganyan. siyempre, ala naman dayang pumusik makanya, napi para itong para panuno na ito. Oo. At indang gamit, alika na maalida Biniro makalakalating ko, daya. biniro ko pa pin. Kaya mo yun. Wala naman ako naramdaman nung ninatira nyo. Wakal kang doktor, ako pang ano, pamupang po gini. Sana, no, katula. Lalo sabi na yung guy, No, doktor. katula. Ang puwetang kasipin ko may opera dyan. Tagyan ng goiter. May bugyang may makakailiw lima sa iyabanan. Pero niya rin ang may opera. Ano mo, kalo ka na. Yan katukiri tayo eh. Ano mo, kalo? No, ikaw nasusunod. Ay, walang pakyalam. Kahit walang pakapa, walang anesthesia, okay lang ha. Uwabisa mo malako. Sa pag-nervous, kasi pati mag-nervous kayo, naka-opera. Ay, aliyo. Kapag kalmada, wala na mag-nervous. Ay, nung meli, sana, pati dito ko, yung ginawa ng puti na, yes, pinutol na. Binaliktad din mo. Tinggawang kape niya. Nagpalis na eh. Tinatanam kayo mo agigisan. Ganda na kamo, gawa na kamo. Kasi wala na akong gas. Nama ka niya. Gambote.